Good afternoon ka-friendship. Nasa labas pa rin kami kasi hanggang ngayon brown out pa rin. Nag-start yung brown out dito sa amin kanina mga alas 8 ng umaga. And ngayon, time check. Anong oras na, Kam? 4:25. It's already 4:25, so still brown out pa rin. So, sa madaling salita, nasa labas pa rin kami dahil madilim at mainit sa loob. Pero, syempre wala kaming gagawin dahil brown out ito, kain lang ito ng kain, luto ng luto habang may lulutuin. So, ayan. So, para sa merienda namin, magluluto kami ng sweet potato turon with a twist. Nalagyan natin siya ng cheese. Okay? So, friendship, please enjoy watching this video until then. Our ingredients, we have here 6 pieces medium size sweet potato. Nilaga ko na siya, pinakuluan, nilaga hanggang maluto at saka minash ko na siya. Okay, so mayroon tayo ditong 20 pieces na lumpia wrapper. And meron tayo ditong konting cheese. Ito yung magiging twist natin. So, tingnan natin kung hanggang saan naabot yung cheese natin. And gagamit din tayo ng siguro mga 2 tablespoons of star margarine. Ayun, may langgam na itim. And then gagamit din tayo ng brown sugar at saka cooking oil. Okay? So, simulan na natin ka-friendship. Ang gagawin ay lagyan muna natin ng unahin muna natin yung sugar. Lagyan natin ng brown sugar. Depende sa kung anong hanggang saan tamis ang gusto nyo ka-friendship. And then, lalagyan natin ng star margarine. So, ayan, halu-haluin lang natin siya. Okay, so naihalo na natin ka-friendship yung ating sweet potato, sugar, at saka yung ating star margarine. So what we're going to do next is ibabalot natin ito sa lumpia wrapper. So ayan, yung twist niya. Lagyan natin ng cheese. Balutin lang natin na parang lumpia. Lagyan natin ng water to seal our turon. So, ayan. Ibabalot lang natin ito ka-friendship. Tingnan natin kung hanggang ilang piraso ang pwede natin gawin sa minash natin ng sweet potato. So, ayan, lagyan ulit natin ng cheese. That's the twist. Ayan. So, balutin natin ito lahat. And then, after that, ipiprito natin. Tapos na natin ibalot yung ating minash na sweet potato. So what we're going to do next is ipiprito natin siya. Ay, malamig pa yun.
ayan, ipiprito natin siya hanggang mag-golden brown yung ating wrapper. O ayan, ka-friend chef, luto na yung ating sweet potato turon. So, pag luto na siya, ilalagay natin sa strainer. Ayan, to remove the excess oil. Friend chef, ito na po yung ating finished product. Ang ating sweet potato turon. So, ayan siya ka-friend chef. Okay ka-friend chef, sana may natutunan kayo sa araw na ito. And kung nagustuhan niyo ang video ito, kindly hit that like and share button. And to those who are new to my channel, please do hit that subscribe button and kindly include the notification bell. Okay, so once again, this is Tutu Mira at your service. Always remember that integrity is the most valuable and respected quality of a person. So always keep your word. Okay, so thank you very much for watching. See you on my next video. God bless us all. Bye.